Alright mga sir, sa part 6 saan na to pag insert close sa SQL. So sa part 5 kay naka-create naman tag table. So saan na to pag insert og table na pod. Then alright, first thing is mag show tables at show tables. Then as nakita ninyo na user, so i-describe na to si user unsay unod ni user. So these users, then so man na siya si user, makita yung mga informations or details sa field, si pangalan niya kay user, name, address, ang type niya, unsa nga type, which is int or number, var, which is variable character, naka null ba, naka primary key, or naka foreign key ang yang key, or naka unique key. Sa default null ba siya or wala, or yung extra niya naka increment. Then first is insert into, then as gingon ako sa inyo ang mas gusto ko ihagbong na ko siya. Mali sab insert, nakalimot ka, insert into, tapos pangalan sa table nga gusto nimo i-insert, asa man nimo siya ibutang sa user, sa users. Then enter, tapos sa users na user ID ma-field, user ID, then na ay name, then na ay address. Agbong lang, tapos closing tag, and then enter na po, butang kag values. So diri na to mosulod ang sa value. Then diri sa user ID, since naka auto increment naman ta, pwede ra din ibutang na to dra butang tag 0 dra automatic naman na siya mo indicate or matag number nga 1. Then pangalan Mark, value, then address, butang na to Davao Tidoro, then closing tag, or para masan ay ano na to, enter. Then so nasulod na ang query or gidawat na niyang query, walay mali ang atong query nga atong insert. Then para makita ninyo ni or makita nimo ni sa ato ang table kung nasulod bigit siya, mag select all from, tapos unsa nga table, users, then nara man atong insert.